magandang araw, magandang umaga, magandang hapon mga kahaba. Ngayon, samahan nyo ako, bibili ako ng mga gadgets o mga gamit sa pagbablog. Maghahanap tayo ng mura. Hahanapin ko yung gorilla pan, microphone, eyeball. Kung swertehin man tayo, no, sana meron silang mga ganon. Maghahanap pa rin tayo. Sa ngayon, hindi ako magko-commute kasi nandyan yung banta ni coronavirus. Kaya dapat safe lahat. Siyempre, gagamitin ko ang aking si Poging Speed. No, hindi ko tatanggal yung face mask ko para secure tayo sa coronavirus, no. Tara, doon tayo sa loob. Ito, na to? kasi paano pagkagabitin ko siya sa phone? Hindi natin maghahanap ako ng ganito. Pakis na yung pag binili mo. 250. Sige tayo, bilhin mo na ba? Lulukot na. Noy? Binili ko na. Kapit ka ba ka naman sa YouTube channel mo? Magkano sa video ko eh? Okay, subscribe. Subscribe pa kayo. Thank you po. Maghahanap pa tayo. Pero kayo nung yung pinapit pa sa tayo. NANI?!
Kasi meron kayong ano, cellphone holder. Sige po. Wala, mga kakaka. Saan pa dito meron? Saan? Doon lang. Doon lang meron? Bulok mo. Walang mic. Mic? Meron kayo ibang ano? Cellphone holder. Yung nakakabit sa ganito. Okay. Yun talaga. Yun. Wala akong mabili ang microphone pang vlog mula sa Victory Mall dito sa complex, no? Ngayon, pupunta ako sa Tanyong Star. Baka sakaling meron man doon, no? Tara, samahan niyo ako. Wala din. Ano po? Salamat siya. So yun na nga, wala pa rin sa New Star. Ngayon, pupunta kaming watermark. Sana meron na ng microphone. Yun, nasa watermark na tayo, no? At mamaya sa loob, maghahanap tayo ng microphone. Sana may microphone doon, no? Yung mura sana, hindi yung mapapamura o samahan. Ngayon nag-i-scan. Doon kay ate sa, ano, sa New Star, no? Shoutout sa'yo. Walang microphone dito sa watermark. Shoutout sa'yo, ate. Salamat sa libreng gas mo, no? Uwi na kami. Wala ako nabilihan. Ang nabili ko lang Gorilla Pad. Ang init. Tinamad na ako. Yun na nga. Wala ako nabili ang microphone. Wala ako nabili ang iPhone. Monopod lang nabili ko. Ang init pa, nakakayamot, may nagalit pang tindera. Shoutout sa'yo, ate! Punta pa kami ng Victory Mall Complex, nagpunta pa kami ng New Star, tapos si ate yung sa New Star, nirecommend niya magpunta pa kami ng watermark, pero sabi niya may microphone daw doon. Wala naman! Sayang na lang ang gas ko. Ang init pa! Ito lang nabili ko, monopod Gorilla Pad lang nabili ko. Pero okay na rin naman to. Kahit pa paano, may nabili ako, no? Pero ang pangit pa ng pinaka cellphone clip niya, standard lang kasi. Bibili pa ako. Supportahan nyo yung susunod ko. Siguro sa Lazada na lang ako bibili nung ibang wala pa. Salamat sa panonood. Yun na nga. Subscribe to my YouTube channel and please click the notification bell para mas updated ka sa mga videos ko. Peace!